Mga kasinaga, good morning. Katatapos lang namin magsimba. Andito kami sa Baclaran Church. Ayan. Nagbiyahe kami dito, kasama ko yung dalawa kong pamangkin. Kaway-kaway naman kayong dalawa dyan. Sa tagal-tagal kasi ng panahon mga kasinag, last 2017 na muling makatungtong dito. Muli namang naulit ngayon, kaya nagpapasalamat ako. Ipinagdarasal ko na rin lahat ng tumulong sa akin. Salamat din sa mga viewers ko, sa mga subscribers ko na patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel. Salamat sa inyo mga kasinag. At muli tayong nakaapak sa simbahan na ito. Nagaan-gaan ang pakiramdam ko mga kasinag pagkatapos magsimba. Yung mga problema ko, yung mga isipin ko sa buhay, medyo nabawasan. Kahit hindi pa man nasusolusyonan, pakiramdam ko na kaya kong malampasan lahat ng ito. Kasi hindi naman ito pagkakaloob ng mahal na Panginoon sa akin kung hindi ko kayang lampasan. Kaya nagpapasalamat talaga ako ng maraming mga kasinag. Kanina umalis kami sa bahay ay... Ang oras tayo umalis sa bahay? Alas 6 kaming umalis sa bahay. Dumating kami dito 8:20. Ang oras na natin ay 9:11. Katatapos nga lang ng misa mga kasinag. Kasi sinama ko rin itong dalawang ito. Makaapak man lang dito mga kasinag. At makapunta rin lang dito sa sa simbahan. Pauwi na kami ng Cavite. Ayun yung dalawang kasama oh. Tapos na kami magsimba mga kasinag. Nakapagpasalamat tayo sa mahal na Panginoon. Ayun oh, Baclaran. Tanghali na. na 11:08. Pauwi na tayo. Balik Cavite na. Ito na ang Baclaran ngayon. Nasakay na tayo. Takot yung pasahero. Boss, magkano ang Campitek? Nabayaran na. Oh, tayo tatlo. 20 yata. Makakauwi na rin tayo. Uwi tayo mga sinag. Ha? Dati kasi nung mga kasinag, pag ako nagsisimba dito sa Baclaran, may sakayan dito. Pagtawid lang ng ano na yan, oh, yung overpass na yan, pagtawid lang, may sakayan dito ng bus eh. Pero nung naitayo ng PTEX, nandun na lahat ng sakayan. Kaya ngayon, nag-jeep na lang kami papuntang PTEX, PITX. Sakay na kami ng bus. Nakasakay na kami ng bus papuntang Tansa. Ay, salamat. Dito na kayo mga kasinag sa Tansa. Mga kasinag, kararating lang namin. Kararating lang namin ang bahay. May bago na pala kayong bisita dito. Ayan o, ayan o, ayan o. Kaway-kaway ka nga dyan. Yan. Ay, shout out sa mga kaibigan niyo. Yan. Bagong, kasamahan namin. Pamangkin niya nung may-ari ng bahay. Pamangkin ng pinsan ko, si Kuya Dexter. Ay, salamat. Ay, Lord, thank you. Nakauwi kami ng okay. At para pahinga muna mga kasinag, talagang grabing init.
naipagpasa Diyos ko ng ating problema. Naway malampasan ko ito mga kasinag. Sana hindi niya ako pabayaan. Bukas pala mga kasinag, pupunta ako ng company. Magpapaalam tayo na maglilib muna tayo. Gawa ng haharapin natin itong mga kasinag, itong sugpina na pinadala sa akin. Kailangan kasing asikasuhin ko ito mga kasinag sa loob ng 10 days. Sa lahat po nating mga viewers, subscribers, maraming salamat po sa magpaabot ng tulong para sa akin. Salamat po mga kasinag. Tatanawin ko po itong napakalaking utang na loob sa inyo. Pinagdasal ko nga kanina sa Baclara na naway lagi pang bigyan ng maraming blessing lahat ng taong tumutulong sa akin, gumagabay sa akin. Pinagdasal ko talaga sa mahal na Panginoon mga kasinag. Sa mga hinaharap kong pagsubok ngayon, ipinaubaya ko na sa mahal na Panginoon at kailangan aksyonan ko lang ito mga kasinag. At nang matapos ang problema natin na ito, kasi napakahirap din mag-isip mga kasinag, kaya kailangan harapin ko talaga ito. Hanggang dito lang muna mga kasinag ang update ko po sa inyo. Sa lahat po natin mga viewers, subscribers, sa lahat ng sponsor, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel. Hanggang dito lang, bye bye.